Hindi siya manggulo kasi hindi siya supportive sa aking kulay. Maganda siya kasi ang kulay niya is green, girls, pero meron naman pants sa likod. Open this one. Paano ba ito? Maganda yung packaging niya sa loob. Hindi social. Ito po yung patas ng aking mga siomay na ibinenta sa aking tuktok. General. Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. So this is my first video this year 2022. It's super duper late na for unboxing gifts, but I would like to share it with you guys. I'm not bragging, but to be grateful for these generous people who made their efforts to send me presents. Anyway, hindi naman po compulsory ang pagbibigay ng gifts in any occasion. What's important in giving is that bukal po sa kalooban ang pagbibigay and then makapagbigay ngiti ito sa iyong pagbibigyan. So, today, let's see what gifts I have received. So, let's begin. Una natin ay galing sa aking pinsan kay James. So, kanya sa aking gift is coin purse na gold. So, meron siyang nakaborda dito na pusa and it's a cat. So, speaking of cat, si Bu ay natutulog dito sa gilid ko. At hindi siya manggulo kasi hindi siya supportive sa aking vlog. So, by this coin purse, my pinsan, thank you so much. So, next is to t-shirt galing kay Lujian. Maroon. Maroon po ito. And then the rest is color green. So, cool siya sa mata. Parang nature. And I love nature. So, thank you, Lujian, for this shirt. And, okay siya. Maganda siya kasi ang kulay niya is green. So, color of the year. Pero I'm wondering, bakit sabi nila ang color of the year is green, pero yung na-edit here is Pantone. Pero ang layo. Ang gift ko galing kay Ma'am Beth is swimwear. So, ipapakita ko po sa inyo guys, ang binigay sa akin ni Ma'am Beth, pumunta siya dito at inabot sa akin itong swimwear. So, spaghetti strap siya na zebra stripes. Ayan. At meron siyang skirts, pero meron naman pants sa likod. Meron na akong swimming attire. Yay! Ito one is galing kay Ma'am Riza. So, ang binigay sa akin ni Ma'am Riza is this one. Jump shorts siya. So, ito ay kulay pastel pink. So, anything na may shade ng pink. Gusto ko talaga siya. My favorite color. So, ayan, meron pa siyang ribbon dito sa by one. So, ang cute nito pag sinukat niyo. So, thank you, Ma'am Riza, for being so generous. And then, kay Ma'am Gemma. So, next natin yung open ay kay Ma'am Gemma. So, nakabox talaga siya. Ayan. So, hindi po siya in-open. Ayan. So, let us open this one. Paano ba ito? Okay. So, ayan. Charan! So, maganda yung packaging niya sa loob. Hindi social. Okay. Meron siyang foundation. Itong maliit. Sana ginamit ko na no. Wala akong foundation. And then, ito na po yung laman ng ating box. So, ito ay lip and cheek stick. So, ang brand niya is Mary Kay. So, ngayon lang po ako nagkaroon ng cosmetic na Mary Kay. So, thank you, Ma'am Gemma. So, i-open natin ito. So, ito ay cheek and lip tint. So, ang kulay niya ay razzleberry. Ayan, spelling. Razzleberry. At ito po yung color. Ang ganda.
Thank you, Ma'am Jem. Meron na akong Mary Kay. Next one is, so ang gift ko sa aking self, bumili ako ng smartwatch. So, ito po siya, guys. So, i-open natin. So, ito po yung katas ng aking mga siomay na ibinenta sa aking tuktok. So, ang model niya is W226. So, ayan. Natin. So, ito na po siya, guys. Yung smartwatch. So, supposed to be, ang bibilin ko nito is rose gold. Pero, out of stock na po yung rose gold. Kaya, ang binili ko na lang is black instead of other colors. Kasi mukha naman siyang elegant tingnan. Sabi nila pang lalaki lang. Pero for me, hindi naman. So, ayan. Diba? Ang ganda. So, bakit nga ba smartwatch ang gusto kong bilhin? Kasi para siyang may health benefits siyang maibigay sa atin kasi nagmo-monitor po siya ng ECG at saka yung heart rate natin at saka meron pang ibang mga apps na pwede natin gamitin. So, para malaman mo kung paano mo gamitin, sa loob ng box merong manual tayo. So, dito mo malalaman kung paano gamitin ang mga apps dito sa ating smartwatch. And then, of course, meron siyang charger. And then, meron siyang magnetic belt. So, black din siya. Meron siyang bracelet. Kapag ayaw mo na ng ganitong bracelet. Ayan. And, of course, meron pang isa from Crochet. Naka-box siya na red. So, open. So, ang laman nito ay earrings. So, ayan po siya, guys. Ang cute, diba? Dangling na earring na heart shape. Para talaga sa Christmas. Pero hindi ko naman sinusuot. Hindi ako masyadong nagsusuot ng jewelry. And then, meron pa ba? So, wala na. At yan po ang mga natanggap kong mga regalo. It's not all presents are wrapped. Should remember, guys, na we have also the gift of life. Gift of genuine friendship, fun. Yung ating trabaho, gift din po yan sa atin. So, yung mga priceless gifts na meron tayo. So, we should be thankful also for that. And magandang regalo po ito sa pagpasok ng taong. I would like to say that 1K subscribers! Yay! So, I would like to thank sa mga sumuporta sa akin, sa mga taong nag-push sa akin para sa aking vlog. So, maraming salamat po sa inyo. So, it's been a year na sineryoso ko po ang pag-vlog. So, hindi po siya madali. Lalo na sa pag-e-edit ng video. So, I'm so happy na nagkaroon na ng 1K subscribers. Yay! 1K subscribers! Unlock! Yay! So, ito po ay isa sa mga achievements ko, guys. And thank you so much. So, thank you for watching!